Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. So guys, magpapalit na kami ng peso to Malaysian ringgit. Nandito kami sa foreign exchange. So guys, we are waiting doon sa kasama namin na si Chris Ann kasi na-hold siya dito pa lang sa Philippines immigration. Hindi niya kasi nasagot yung mga tanong. So tips lang guys, kapag lalabas kayo ng bansa at dadaan kayo ng immigration, make sure lahat ng information, lalo na for travel, alam ninyo. First, yung hotel, syempre. And then, yung time kung kailan kayo babalik ng Pilipinas. And syempre, all the documents na nagpapatunay na employed pa kayo dito. For travel lang din naman. And then make sure, syempre, kahit pa paano, may alam kayo dun sa lugar na pupuntahan nyo and then itinerary. Okay? And then kalma lang. Just get calm. So wait lang namin si Chris. Sana mapagtagumpayan niya at makasama namin siya. 2 hours later. So ayan guys, at last na kapasok na, nalagpasan na ng kasama namin ni Chris Ann yung immigration hold kasi siya, as what I've said kanina. So pinuntahan ko siya doon and hinanap kasi yung messenger. Guys, wag na wag kayong magde-deactivate ng messenger nyo muna or ng Facebook account nyo muna kasi lalo na pag first timer ninyo at pupunta kayo ng tour kasi hinahanap din nila yung messenger, let's say kung grupo kayo and iba pang mga informations like that. So meron na akong pinakitang video kung bakit na ganun at hindi siya nakakasagot si Chris Ann. Katunayan na it is because nung iniinom niyang gamot kaya medyo siguro tulala si ate mong Chris. Pero thank God makakahabol kami dun sa flight namin at nagsiselfie na yung mga kasama namin while waiting. At kung lalo na ha, dun sa mga may mga kasama or first time na babiyahe abroad or yung may mga kasamang first timer, kung kayo yung nagplano nung lakad, make sure i-brief nyo sila doon sa pupuntahan at naintindihan nila kung ano-ano yung pupuntahan sa ang hotel. And agahan din ninyo yung pagpunta sa airport. It is because yung mga ganitong bulahaw or what did you call that, parang delay nung sa biyahe, sa immigration or what. So at least mag-aalat kayo ng time at hindi kayo maghahabol. So still meron pa rin kami natitirang oras at makakapag-board na kami. So, kamusta yung feeling? Parang na-terminate. Anong pakiramdam? Hindi ko pa na-terminate. Bakit? Paiyak na talaga ako kanina. Bakit ka paiyak?
Dahil yung mga hayop na immigration. Ay na. Manda talaga sila sa Facebook. Saan? Sa? Talaga sa immigration dito. Bakit? So, hindi ka makakapasok. Masungit talaga sila. Hindi kasi talaga dapat sila nag-smile. So ano ang masasabi mo na na-hold ka? Detractor sila sa akin. Sila pa talaga yung detractor, ikaw yung hindi nakakasagot. Paano yung trabaho ko yung ginagawa ko? Hindi ko tumatanggap pa ng calls. Ano? Anong tinanong? Nagka-troubleshoot po kami. Opo, tama yun. Anong tinanong sa'yo? Anong ginagawa mo? Oh, ano sabi mo? Ano sabi mo? Sabi niya, anong mo? Anong mo? Work mo? Sabi ko, si customer service, po, representative. Tapos? Tapos, magkano daw yung sinasahod, yung gano'n. Magkano daw yung... Ba't hindi ka ba nakasagot kanina? Dahil masungit yung babae, but sa walang niya siya, na-pressure ako sa mga tanungan niya. Sabi niya, where's your payslip? Sabi ko, wala pong payslip. Paano kasi tingin ang tingin sa akin? GL, payslip daw. Ako ba nagpiprint ng payslip mo? I do apologize na. Siyon. So, Sabi niya, ay, hindi pwede to. Punta ka doon. Nililista na siya. Aray-aray siya. sa Pilipinas pa lang yan. Aray. Iba pa dun sa ibang bansa. Oo nga, paano yung jail yung COE ko? Wala ka ng COE. Wala. Binigay mo na. Okay na yan. Oo nga, paano yung GL? Di bahala ka. Madelay ka ulit Basta dun. sa mga pamilya ko dyan, ito na yung mga sa pamilya ko dyan sa Pilipinas. Miss ko kayong sa akong bahala sa inyo. Papadala na lang ako pag di ako nakauwi, nakabalik. Sorry lang. So, guys, so nakapasa ako sa immigration. Sorry. Dahil hindi naman daw ako mukhang human trafficking. Hindi naman talaga kasi natingin mo yung an-an mo, Mag-jacket ka nga. So we're going to check in, right? Yes. Nag-vlog ako lang ba? Mag-boarding na tayo. Yeah, mag-boarding na kami. Boarding house? Ano? Mag-boarding house na kami. Oh my God, ayun yung dagat. Anong dagat? Ay, akala ko ba? Barko. Pero plano ba? Pinag-aaral ka kasi. Oh my God, so what gate? So what gate? What gate are we? 103 nakalagay doon sa boarding pass mo. Yung mga harang na lang talaga ulit sabi ko nga. Yung ano ko. Yung passport. So, andito na kami sa hotel, which is na-book na namin sa SOHO. And dito lang siya sa my city. 5 minutes walk from Petronas Tower. You got it. Thank you, sir. Nakapasok na kami sa vicinity na SOHO. Welcome to Jessica's SOHO Hotel.
So, ayan. Ito yung kitchen. Ayan. Yes. So, meron din siyang... Ay! Pwede ka din maglaba. Meron din siyang ref. Pwede tayo magala ng food. So, ito yung aming room. And ito yung... Meron din siyang sariling room pa. And meron siyang sariling CR. And which is good. Meron siyang shower. Para siyang bahay. Tensya na kayo guys, medyo mali. Wow. Meron din siyang apa natin. Ba't walang ilaw to? So, meron din siyang ilaw. Meron din. Ito yung aming sala. Ayan, si Hash. Ayan. Ito yung labas. Ayan si Ate Roma at si Chris. Ate Roma. Si Ella. Si Baba. So, dun sa room na meron yung nakuha naming hotel dito sa may SOHO. Yan. So, ito yung labas niya. Glass siya. And malaki. Queen size yung bed. Meron din siyang sariling ayan, closet. So, mamaya ko na to guys aayusin. And I am so excited doon sa banyo. Since mahilig ako sa CR. Yan. Sarili siyang lababo. Ang hilig nila sa salamin dito. So, ayun. Meron siyang bathtub. Alright. So, this is so nice! It's been a long day, guys. Medyo naging matagal yung biyahe namin. Nakita niyo naman kanina, medyo nagkaroon ng aberya doon sa immigration dahil yung kasama namin. But then anyway, nabigay ko na rin sa inyo yung mga pointers for that. Nakita niyo na rin yung room namin. So tomorrow technically will be, or mamaya will be our day 1 sa pagtutour dito sa Malaysia. And syempre, i-update ko rin kayo doon, guys. Masyadong pagod na yung mga mata ko. Wala pa talaga akong tulog. 4 hours yung biyahe, pero hindi ako nakatulog sa airplane. Alam niyo naman yan, hindi talaga ako natutulog sa airplane kasi medyo kabado ako. And yung hotel na to, which is very good dahil unexpected. 1 to 10, scale of 1 to 10, nasa 10 siya sa akin kasi andito na lahat ng kailangan ko. So, see you tomorrow, guys! Good night!